Diba? Oo, yan ay. Yan guys, ito. Medyo na po rin namin na step kanina, part 2 to. Meron yung part 2. Nakakitang-kita kami. Diba? Giting-giting ginagawa natin, napapagod ang mga kamag-anak niya kung paano ginagawa ng mga gato. Yung pong massage natin, hindi mo mabigat. It should be moderate na. Diba? Kasi nga, tama na naman yung doktor, baka maipit sa mga ugat mo, diba? Nada. Diba? Ayos ba? Ayun. Masalamat ka, sponsor mo. Yun din, salamat sa pagpaano mo na naman sa akin. Yan. Hindi nag-sponsor ka ka. Oo, kapatid ko. How much? Bakit ito mapagmahal? Gusto niya. Hindi ko mapagmahal ang kapatid mo ba? Ayaw ko sasabi ko. Talagang may kitang kaputot niya kung masarap-sarap lang kasi. Nakakabdihan yung pamagtiyan mo na, yung katawa na matwa niya naman kasi. Wow. Mag-7 feet niya. Alis mga twa na kayo kasi kahit kami, labing tingalo. Alis senior na kayo. Di ba maiwala kang galing ka ba? Tawa, malagot pag-asa nga pagaling mo ko yan. Hilord mo yung balay. Kasi po, yung puso mo. Ano ko natin? Hindi po yung pagkakataon mo. Kasi po, pagtungol po kayong pananampalataya mo na ibang na yun. Paninayan ko pa yan. Nung pinanakburing ka, pinanakburing palataran. Basta tasang palataya pa yun. Kasi nung ako lumakad, babalik mo na ako ibang na yun. Itang tininana ako ng pangatwang, di pala karangap. Wow. Salamat sa sponsor kasi talagang kailangan lumakad si tatay. Yan, si kuya kailangan lumakad si Kuya Bong. Pati may sana yung katawan mo magagawa ang tapak. Diba? Pati may sana yung katawan mo. Sali siya ka ba? Eh? Matalim eh. May lambot. Rebo yan. At nga, bayo mo ko nilot, may dino ko. Oo, alam, mandilo ka ba? Kasi mong tao. Kung saan may kapandino, yung bayo ko nilot. Facebook ka. Sa mandilo ka pa. Sige, takot lang kagad. May wish ka na, marami pa wish na eh. Kasi kung muna ka karelo. Eh? Pagka practice, ating muna ba lang? Pagka pati webis, muna ako. Kaya mga sponsors, bandilo lang ka na eh. Marami ka pa ang to. Sabihan ko ang commander, iya Diba, pa. sabihan ko. Una ba kasi siyempre, bayo dito. Kasi pa kanyang ko po. Siya kanyang ka ba na iba pa na? Hindi siya makapag-motor ka. Sa pigaling ko. Sabi siya ka po. Kaya hindi ka makapag-maniw ko pa. Wow! Wala nang imposible nga po kayo, tandaan namin yun. Basta malaking tao. Eh, yung masakit, kaya ka maniwala. Kaya kumanan ko. Hanapin ko na po kayo, walang imposible. Hanapin nga po kayo, mapalig yung mga naniniwala. Kahit hindi ko nakikita. O, detangdod ko, apa sa resel. Oo. Basta maniwala. Kaya kung maniwala kung galing ka kasi, hindi ko nga po kayo. Diba? Yung nagawad mo ngayon eh, kasama yung tiyaga. Hindi ka rin magpagkaka ka lang. Kasi kailangan yung manulit niya ka. Pinyakapong gino. Oo. Patsira yung Kailangan maka-Diyos yan. Oo, ano patsira yun? Nakakagaling. Karakal mo yun kasi na. Pero wala lang tayo. Masakit yan. Sige. Kaya kailangan, ang mamambawal na. Kaya, Kailangan masyadong mamang hindi naman kasi bawal ka. Hindi naman yung taba-taba. pero ang ini palakad na. Halakad niyo po yan. Nabiyak ka pa eh. Dyan mo ba? Tama, itong anak na bawal na eh. Itong anak. Iyang kusel yan.
Eh, pang magkasarap yung abog yun, ano? Inuway ko. Eh. Yan, ginalik kami ito ka. Tips ka. Ayun, ay maturay ka. Chuli ka. Ito ang ligan ni Bob. Gino kayo. Eh? Nandun, eh? Yung pamanibig natin eh, basta paabot mo. Wow, di ba? Binilin na natin yung kaya ba? Linyado. Yung technique eh, na yung technique. Wow, ano gusto gusto. Buta masira ka mga sin. Yung kahit yung papayok man. Ito lang di ba? Ay, may po. Yung bata. Uy, kung hindi na pa yun eh. Hindi pa eh. Buta namin yun eh. Kasi ka na mo kulit, pa yun eh, pag na eh. Ataw din yun eh, pag na eh. So guys, unahin ko muna yung kamay niya para mamaya inuman pa niya. Kasi kaya magtatayo yung kanyang paa. Diba? Bago ganyan naman yan. Ganyan yan. Gina ba? Gina. Gina yan. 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 Ayos na yan? Hindi kayo po. Yan. Hindi po. Yan ba? Hindi po. Hindi sa may po po. Yan ba? Hindi mo yan ba? Yan. Ha? Doon! Napakan yan yan. Ito may akmay na anak ko din. Batin. Nilawag ko ba? Mga talaga kanya? Relax ka mo. Relax ka mo. Gama ko rin yung relax ka mo. Double kaya ba? Double purpose. Diba? Kaya kasi pa siya mo mag-discarte ka. Oo, kailangan isipan mo yung anak. Wow, nakita mo. Diba? Ayos ba? Diba, kuryente yan. Hindi na repiling. Pero yung butong ko yung dapat ko, kabaw ko, may masakit lang. Matas ko lang uric acid. Umatas ko yung itas. Dapat yung tamang bag eh. Iminot yung tamang po. Kasi basta mag-therapy lang. Iminot ko tamang eh. Ano yung bagong-bagong? Bago mo na ba? Wala na yung nagkatisin. Hindi, wala na yun. Ano yung butol? Wow. Kasi po itong bintang gawin. Ano? Yung exercise ko yun yung po itong tatalakas ko. Ito magkira ko po yung utang bukot na. Yes, kami. Yes, kami. Yes, kami.
Sige na ka? Sige ka. Dili pa ini. Diba? Dili pa ini. Ano po? Po? Okay, one okay. As in balo ko init siya tira pa yun. Ah, sige na pa. Dulu. Nih. Banyak. Nih, no. Nih. Nih. Iya, dulu. Gimana? Nih. Sini. Ya. Kayaknya mag-ya. Sige na, mas ganyan kasi ini nga yung gagawa. Ayan. Padalayin tayo pa yun. 2 minutes siya ba? Kailangan yung gulong. Ayan. Ayan. Kailangan yung gulong. Matibay na eh. So, kita hindi ako kumain. Hindi ako malasak. Hindi ka. Hindi papalwang ko ang aking lower back. Maba. Ito yung bata ko. Huling mo naman kasing yung kain eh. Kaya pera ko na. Diba? Palibas ang mga pera ka. Oo, kaya pwede kaya kaya na eh. Masih bab? Bab, masih ya? Nasa. Tergabung ya? Coba. Nah. Udah ada yang tahu ya? Pelebatan mo na. Yung doktor na buring buring pa ako din batol ko. Baik.
Dahil kayo kasi may atake eh. May tanguyan ko batal. Seryoso? Diba nga? Yan po rin pa hilot. Hagod siya pa. Hagod na. Diba yung hilot? Ini hagod. Diba? Yan, hagod. Ayos ba? Ha? Ayos. Hindi ano ba mataas? Hindi lang eh. Ano yan? Hindi ko. Ano mo? Sana yung medyo ka ba? Malibag na. Na. Ano ka? Malibag ka ba na rin? Na. Medyo kaya ka. Oo. Eh? Ano ba? Silesi lang eh. Diba? Yang bala yung loot kira talaga. Wow. Aplos sana pa rin mapaglago ko ng gamit. Yes. Baka ito pagaling ito ba? Anong galing ka ba? Wala pa tingay ka na rin ba? Ang dali ba? Ayos ba? Ano, may kondisyon ka na eh. Ha? Ano, may kondisyon ka na eh. Transfer natin dito kasi mamaya ano natin yung paa niya. So, inuna ko lang yung kamay niya. Ano yung paa niya. Nice. Okay na Bob? Ayos ka mo? Sabi lang, kaya ka rin. Ako kaya naman. Ako kaya naman. Wala ko parang ilan na kaya eh. Wow. Ako naman mag-kira ko. Foto ko yung pakailan. Sige, balik. Hanggang, manis ka kaya ka. May kiresan yung bagay ang bata. Wow. Basta kang bata mo ba? Hagod-hagod nita. Hindi pakakanyang. Hindi kang kinin mo kaya, oh. Sige, ito din yung masukin. Ito din yung masukin. Hindi may ako, di ba niya? Oo. May ako dyan. A, E, I, O, U. Uy ka. Masih ba? Modernong Modernong ang kepin. 2. Ito. Yan. Mateo Mateo. 6, 6. 33. 33. Pag sumakitan mo, Pag sumakitan, sumikipan mo, pag sumakitan pag sumikitan mo muna mo muna, ng pagarian pagalian ka ng Diyos. ng Diyos Ng lahat ng bagay, at lahat ng bagay pagkakalob sa iyo. pagkakalog sa atin. Amen. Marcos Marcos 11, 11, 22. 22. Magkaroon ka ng Nagkaroon ako ng pananampalataya pananampalataya sa Diyos. sa Diyos. Amen. Labanin niyo ako Kagaling po ako sa pangalan ni Jesus sa pangalan ni Jesus bilang instrumento bilang instrumento sa magkapoy. ng kape ng Depre. Amen. Amen. May salisa ka na kayo, salita. May bululok mo rin. May bubagya. May tibitse. Yan naman masyado. Yan na rin. A, E, I, O, U. Yan. Oo, kasi yun yung kayo mo, batak ka na eh. Pakadalo na. A, E, I, Kasi may kibitse oh. May kibitse. Yan. Ano, kaya mag-ay, oo. Yan.
to. Ba? Nalagyan natin anak mo na nalagyan ah. Yung anak mo. Sarah, Oh, dito. Jeffrey, Oh, Jason, dalawa rin. Allen, Brenda. apat lang. O sige, Jason. Sarah ito babae. O Sarah. Sarah, Jeffrey, Hmm. Jason, Allen. Hmm. Ano? Wala na. Yung asawa na nalagyan. Presi, Pwede Aguinaldo. Ardinaldo. Kaya kasi kaya ko mo, ito memory mo ito, kung ito memory mo. Kaya ko tanong ko. Kasi kung ito memory mo, dapat yun. Kaya ba? Sana sa pag-memory, Ayos ko. rin ako, ubali po ito. Yo. At kasi may stock yung memory na, ha? Ano? Yung bubalo ha? Kete. Maraming ka, iba ba na? Maraming kailangan. Kahit paano kung kilok bukas eh, baka makakahit gulot eh. Straight or gulot kaya. Kaya mo lang exercise mo. Wow. Galing ko. Siyempre. Pauli ng Lord. Wow. Pauli. Nawali na akong tsuko. Sa tsuko, kasama na akong Lord. Tsaka, tsaka mo. Ano ba ito na? Yung Bible yung kanta. Isang ganda. Pero yung Bible yung kung nagtira niya. Saluhin mo siguro, papakain ko. Namumuna ko na. Hindi ako makalampalan. Huwag na natin ang alat. Umukay lang, di ba? Yung kanyang natal ribas na nilarat. Wow! Plus ng palayata ako. Mapalakat ako, Mapalakat hindi. yung December. Pagpauliin nila. Iba yung mas importante ako. Akala mo ito na ito. Wow! Kung makakanya ako ito, makakanya ako. Nawanti. Yan. Hanggang may punta ako kisiya. Wow! Hanggang lapang lakbang-lakbang kung Nakapalakat ng chat niya. hanggang disog-disog kung bagya-bagya ka. Ibang kaya may nakapalakat. Ako mas siya, buri na ako naman kung masalis. Bulit discard. Bulit discard. Mga di naman. Mga di naman. Pero magkalakan. Ay, mga di. Kasi mo, papanyumbahan mo man eh. Mga di. Ayaw ba kasi mga di? Ha? Bakit hindi ba? Lindo. Ako kailangan yan. Ako kailangan. Ano naman na? Kailangan kita. Mga wishes ko ito eh. Para wala meshes. Sige, ras ka ba? Para wala meshes. Apa? Para wala meshes, di ba? Na dapat ibutan ko rin. Gawa lang dito.
3, 4, 5, 6, 7. No. Dito. Basta. Ano ang mga gawin niya? 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, oh. One, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 4, plus 20. Ayos lang. Panahon din kaya. Maybe. One, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. What? One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Belakang mo, kasi belakang mo. Kasi belakang mo. Kasi belakang. Tas, belakang. Sige. 1, 9, 1. Sige, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hold. Hold, tigil. Lagi na yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oh, sini. Dulu. Ini may sasabihin kaya kay bata, ini may sasabihin. Boleh mo man eh. Gas ka. Gas. Kaya ka. Siya. Ano sa kayo makabalit yung Siyempre ba? Next year, siyempre. Ito kasi kanya nan. Nabalik niya ka. Therapy kami. Hindi kasi nakakabol din. Guarantee yun. Asya. Positive. Sama ya. Nah, sebab hindi mo tayo gagawin ta. Pagkaligip na. Ayan guys, after ng stretching ni tatay, ni Kuya Bong, may ito massage therapy. Ito nga ko.
Kung natigil ka mo. Norin ba? Notebook na. Ah, Notebook mo, Norin. ano? Notebook. Notebook? What? Ah, Yung notebook, ano ba? asa ba yung notebook? Buta baga ako pa, makakaya, maka... Yeah? Wow, wow, wow. Next time. Saray, makikot na, eh. Kami saray. Makikot na. Tingnan mo ba, galing? Tingnan mo ba, galing? Ano galing ko? Habalo mo eh. Kasi yung isipan ko nila kaya bebelot. Amen. That's the problem. Nakabuo na. Pero kung may chance, wala ka. Kimi nga, pang-pangwento mo na eh. Oh, siyempre. Itang wali ko kanya, pangay ko na pa rin customer niya. Patang mga customer ka niyang pagpapalan. Nagwebe sa kaya mo namin. Pero mga dapat, Ah. Ah, na. Hindi kasi tagad ako pumasok kaya hindi ako. kaya nga eh. Pero po sa pen, sa paa, dito. Ah, Sa pen, sa pen. sa pen? Anong klaseng sa pen? Basta mas kinala po. Puma to, Ay po. towel. Tawel mo po. Ah. Kasi sa practice ko lang mo daw. Ah, ganda. Yan Ay, yung pwede yan. Grabe, yun yan. Pwede yan, ha? Yun yung pala yung gagamitan mo na yan. Wow. Kaya makain ang magkano. Mm. Makaligtam. Mukano. Bye bye. Bago naman. Yan, medyo kayo bilis mo. Malagay. May ba problema mo? Ayan. Ayan, masis. Yan, ano yan? Sumingin ako. Nagugulo niyo ka? Yan, makalakad. Lagyan. Hindi na luwi. Uwi. Nagugulo niyo ka? Yung si Bob natalag yan, kaya alaya mga sinulay po nga din. Okay? Imposible, galing ka niya, wala kang Diyos. Pais ba? Masok ka. Nakaramdam mo.
Ayos siya. Ibig sensitive ay balik ko kayo, manasap niya po tanggap. Hindi kayo ngayon, bala mo mga plus na rin tayo. Siyempre ba? Ayos siya. Ang buto mo, alam mo exercise. Sipa. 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 May yung power. May yung power. Pero biasa. Uy! Ba? In the meta. Kasi ito basic pa. Bayo ka pa. Ay, kaya din naman. Yan. May kailangan. Oh, ne. Oh. Ano sa kanya? Mayroon ko muna naman eh. Nangaliwali na. Sila. Diba? Hey, mayroon mo. Yeah. Tingnan mo, may mga kontra na. Yan, ne. Pinatrantis ko kaya yung masakit ah. Yung mga ipakahilot yun, masakit ah. Yung bala ba? Ano nga? Pachepe kinain eh, gali. Yan naman. Ano mo yan? Suwara ka bang kipwing? Gamat sa manulong. Ayun rin na-practice ko kasi. Wala, wala mo lang. Ikaw ba lang na-practice mo? Tagal, pachepe niya kaya. Kaya talaga lang yun. Kasi yan. Pachepe kinyaman eh, tama lakad ka. Makaksyata mong makaksyatang pero makaksyata nga ito. Magdala mo rin. Baka magkimikano ko, laking gawa. Diba? Dapat ilang gawa. Kaya kaya, may stock up yan, oh. Oh. Puro sakit. PC mo sakit. Aja. Oh. Siya. Paya-paya mo kanya, lumuwara sini. Ano kaya, luwari ka medyo kumano. Sayang apa? Sayang ano? Yan? Oh. Ini, kita bili na kayo rin. Ano ba? Oh. Oh. Ano oh? Oh. Hop! Yo, oh. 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 Lumayan siya ba? Lumayan siya. Ito. Hindi yung problema na eh. Hindi mo yung problema. Ilang taliri na niya na dahil. Ano na? Pasipikado na eh. Tama ang bawal na eh. Tama-taba. Multaba, hirapon na multaba-taba. Sino pa? Hirapon na ang bagi. Bawal na yun mo. Kunin bakit? Ano? Nasa na kami. Ako muna ba rin namin? Ibagi ko kayong gulay-gulay rin. Kaya wala yung nasa yung gulay na. Alunggay. Yeah.
Wala ako kasing gabon eh. Posibility niya kayo. Baka pa eh, Paskuhan kayo po. Balo na yung iba. Iba na yung gabon. Hindi nga mga salita rin. Baka sa nagkakayan. Pwede, Bakit? abita na ako kanina. Hindi naman yan. So magkasali ka pa siya ba na? Ha? May na dapat ko. Pero patay mo yun. Oo, kaya ko eh. Matuto din ka. Okay, hindi ka. Ay, sige ka na, Pap. Sige. Sige ba? Eh. Ay, sige, Pap. Tapos cross leg eh. Yan yung kaya pala ako. Pagkilo gano'n. Yan. O. Pakas ka niyan. O, alam mo. O. Makakahit alaw. Pwede yun. Ha? Pwede yun. Ito na. Okay. Siya. No, 20. Ano na. Okay mo yan? Ano yan? Isa? Yan. Yung parang ulit ko yun. Ano ba? Hindi na. Wala. Yan. Hindi pa. Yan. Hindi pa. Yan. Hindi pa. Yan. Hindi pa. Yan. Okay na yan? Bago tagal pa yung charger mo na yan. Ito yung notebook na ko. Di ba? Ay, init. Grabe. Uy. Diba? Itang, yung nakapost mong nakalakad na, yung taga-arayat, ilang taon na na-stroke yun na, Babad mo na lang. yung sa arayat? Ay, kung matanda. Oo. 2 times to. 2 times na? Opo. Bali, dire-diretso po siya araw-araw siya eh. Nakakadalawang ba na araw-araw? Araw-araw. Oo, eh. Kasi 2 beses lang ito. Matagal kayo na to. O hindi, ibig ko sabihin, siguro sila kaya nila. Oo, opo. Kaya ako hindi ko naman kaya Oo, okay lang. yun. Importante meron, di ba? Inaasa ko, maasa lang kami sa hipag ko. Kasi, Maasa lang ako sa hipag ko. oo, importante meron po tayo, di ba?
Kung may pera rin lang kami, bakit hindi Oo. namin naraw-araw? Importante na hanapin. Nakakaos si tatay, di ba? Ito paano meron, di ba? Tama yung dalawa. Hindi naman namin kaya ang kapasidad namin. Siyempre, depende sa kapasidad namin. Depende sa kakayahan ng tao. Yan ay. Pipilitin. Pituan. Kasabi ka siya. Ayaw. Ito mo siya. Pipilitin namin yung hindi naman namin kaya. Mababaon lang kami sa utang tayo. Oo. Pero ito, na 1 year kayo ito. Yan ah. Munay. Na 1 year kayo therapy no na. Oo, twice a week din yan. Na 1 year kayo. Matagal. 1 year din. Wala naman ang Munay. Hindi mo napalakit si tatay. Mahirap naman, yakan na. Talagang ganyan. Balikan po ito eh. Ayos tayo. Are you okay? One, Ay, sige. 2, 3. Okay na? Okay na? Kasi gana. Sila naman. Wow! Mga rego yan po. Yan yung skin physical therapy. Yan po talaga ang hospital. Gaman yung nagawa na yan. Kaya tangan din, massage therapy. Ang partiyo kita. So hindi mo kaya kadwa. Ampong, pang-kepin therapy. Di ba ka pa mong babalakat niyan? Opo. Tapos parang munta ko yung kupang. Punta ka pa. Punta ka sa Aldo kami. Oo. So guys, ito na po yung aming master PR. Si nanay. So, i-ano ko to. Si-short ko lang. Cut ko muna to. Diyo sa web